Welcome back sa aking channel. Ituturo ko sa inyo kung saan makikita ang spam comment sa iyong YouTube channel. Panoorin lang ang aking video para malaman mo. Guys, simulan na natin. Pindutin lang ang Chrome. Add. Pindutin ang YouTube. Yung YouTube. Tapos, pindutin yung tatlong dot na yun. Yun. Tatlong dot. At hanapin ang desktop site. Ito, desktop site. Nakikita nyo na. Heto na yung channel natin. Yung YouTube channel natin. Yan. Tapos, sa itaas, yung picture natin sa YouTube. Yun yung pipindutin natin. So, pindutin na natin. At, pindutin ang your channel. Ayan, your channel. Ito na. Tapos, pindutin lang ang YouTube Studio. Katabi ng customized channel. Ito yung YouTube Studio. Yan guys. Yan. Pindutin na natin. Yan guys, pumunta na sa sa YouTube Studio. Ito na yung studio eh. Tapos, pindutin natin ang ito guys, yung parang message. Yan, ito. Pindutin natin lang yung ito na yung comments. Ito na yung mga comments ng mga nanood. Ayun. Then, nakita niyo guys yung likelyspam. Ito guys, yan. Ito na yung spam guys. Tinatawag din nila likelyspam. Pindutin na natin. Yan guys, ang dami kong spam. 17. Common spam. Ito yung mga na dedetect ng YouTube na hindi related sa videos mo. Like, mga yan, nice intro, is very simple, like, I like it, ganyan. Sub to sub, punta ako sa bahay nyo. Yung mga ganun. Kaya mag-comment lang tayo ng related sa mga videos para iwas spam. Guys, i-delete ko na lang. Yan, i-delete na. Yan guys, sana nakatulong ang aking video. Huwag po sanang kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa susunod na aking mga videos.